Good morning mga kamuro, no? Ayan. So, happy Halloween. Undas po ngayon. Nakapagsindi na ng kandila kahapon si paring Maron kahapon. So, free na siya ngayon. So, ako bukas. Ayoko kasi makasabay sa maraming tao eh. So, ayun, panibagong araw, panibagong vlog po tayo mga kamuro. As usual, ayaw naming palampasin yung panahon na, ayan, no? Maganda-ganda na panahon. Ay, hindi mamingwit. Marami kasi yung mga nano dito eh, mapo na fish pan. So kita-try namin. Mag-ano lang ako, magsi-set up lang kami. Andito kami sa may barangay Lambak, Guago, Pampanga, mga kamuro. Ayan. First cuts. A few moments later. Yun! Okay. Oh my God! Wow! Ayos. Sabi niya. Oh.
Oh, shit, pare. Par. Okay. Woohoo. Sana all. Ayos. Lapad oh. Nice. Ayun. Ayos na ayos. Yun. Yun. Oh my god! Wow! Wala.
Oh, laki. Sana all. May pinanakit ang kubo eh. Yun. Takap na kami. Pag umuulan, akala mo pag mainit na nagreklam. Sa lobat na yung cellphone eh. Wow. Kalamat ko yan eh. Kalamat ko yan. Umakilog. Uwi na kami. Tagay. Konti lang. Ayos na. Cooler. Bakit yung cooler? Yan. Ito, lagi. Yan. Nandito na kami, Kamuro. Ayos din ang huli. Oh. Ayos din ang huli. May pang ulam. Yun, maraming salamat Kamuro, no? May shoutout tayo. Pahinga na kami.